Whoop! What's up mga kabisdak? Magandang araw sa inyong lahat. Nandito na naman tayo sa aking channel, Kabisdak G TV. So guys, ngayong araw na to ay gagawa tayo ng reducer. Dalawang klaseng reducer, left hand reducer and right hand reducer. So guys, panoorin nyo. Bago ang lahat, intro muna tayo. 5 minutes later. Okay mga kabisdak, nandito na naman tayo. So, ang gagawin natin ngayon ay yun nga sinabi ko kanina, reducer, right hand reducer and left hand reducer. So, umpisa na natin. May ginawa na pala akong cable tray kanina mga kabisdak. Hindi ko na pinakita kasi para hindi haba yung oras natin. So, ito yun. Yan. Ayan, ginawa ko na kanina yan. So, susukatan natin yan kung ilan yan. So, sukatan natin. Mayroon tayong cable tray na 10 cm. 10 cm ang cable tray natin mga kabisdak. Walang problema mga kabisdak kung trunking or cable tray. Paras lang ang formula sa paggawa ng reducer. So, ito na gagawin na natin. So, mga kabisdak, subscribe kayo sa aking channel. Kung bago pa lang kayo. Ayan, igawan muna natin ng drawing mga kabisdak kung anong itsura ng reducer ang gagawin natin. Ayan, lagyan natin ang sukat. So, ang sukat natin is 10 cm. Ayan. Yan yung cable tray natin or trunking kung ano man. So, right side ang gagawin natin mga kabisdak at left side. Itong i-drawing ko right side, right hand o right side, parehas lang. Ayan, so mag-sample tayo mga kabisdak. So ang pag-reduce mga kabisdak, yung sukat niya is 5 cm. Halimbawa may kukonek tayong cable tray na 5 cm. So i-reduce natin siya ng 5 cm sa right hand. Yan, right. Susulat lang natin right hand reducer. Ayan. So gagawa din tayo ng left hand reducer mga kabisdak. Ayan, yung i-reduce natin 5 cm. Yung cable tray natin na sukat is 10 cm. Cable tray or kung ano pang trunking, parehas lang ang formula niyan. Ayan, yan yung ginawa ko kanina. So, isipin nyo lang kabisdak na cable tray yan or trunking. Ayan, dyan papalo yung 5 cm na i-reduce natin. So, guhitan na natin mga kabisdak. Ayan, 5 cm. So, ito mga kabisdak, kung 5 cm ang reduce, so kukunin lang natin ang 4.9 lang ang iguguhit natin mga kabisdak, kasi yung gilid ng yung sukat ng cable tray is may ano yan, may
Yung sukat niya is 0.1 milli. So 4.9 lang iguhit natin para pag dikit, para ilapat na yung kabilang side ng cable tray, magiging 5 cm na siya. Yan, 4.9 yan ang guhit ko mga kabisdak. Para paglapat mamaya, magiging 5 cm na. Kasi 0.1 milli ang side ng yung sukat ng side ng cable tray. Yan, may guhit na tayo dyan. So, ididiretso lang natin ang guhit na yan dito sa bandang gitna. .9 din ha. Ayan. So, ididiretso na natin ang guhit sa bandang gitna. Tansyahin na lang mga kabisdak, guhit sa bandang gitna ng ano nyo. Ayan. So, sa right side mga kabisdak, sa right hand, dito ang palo niya. So, dito tayo guguhit ng degree. So, ayan. Kuha muna tayo ng 10 cm. Ayan, tinansya ko lang mga kabisdak, kahit ano, 5 cm, 6 cm, 7, 10. Ayan, tinansya ko lang, ginawa kong 10. Diyan mag-umpisa ang travel natin papuntang gitna. Yan, so gawa muna tayo ng 90 degree. Yan, ididiretso ko lang yung guhit dito sa gitna para magtagpo, para mabuo yung 90 degree natin. Ayan, so ganyan. So kabila 4.9. So yung kabila susukatan natin. Kung 4.9 sa kabila, malamang 5.1 naman sa kabila. Kasi kinuha natin yung 0.1 sa kabila. So i-check natin kung 5.1 ba. Kasi 10 cm ang ano natin lahat, cable tray. So ayan, 5.1 mga kabistak. Ayan, 5.1 ang sukat dyan. So ang susunod na gagawin, i-copy paste mo lang yung sukat dito sa may kabilang banda. Ayan, 5.1 din. Ayan, ganun lang ang gagawin yung mga kabisdak. Ayan, isusulat ko lang para klaro. Ayan, 5.1, 5.1 din dito. So, guguhitan na natin mga kabisdak yung travel niya. Dulo ng dulo sa kabilang dulo. Yan yung travel niya. Ayan. So, maganda na tingnan. Na-view na natin ang ating reducer. So, susukatan natin mga kabisdak yan. Yung travel natin. Yan, iikot na natin para kita yung numero ng sinukat natin. Yung protector natin. Pwede rin kayong gumamit ng metro mga kabisdak. So wala akong metro, ito lang ginamit ko. Parehas lang naman, may centimeter yung ano, centimeter din naman gamit sa metro. Dito centimeter din, parehas lang. Ayan, 7.1 to mga kabisdak. 7.1 yung sukat ng travel natin. So isulat natin.
7.2 7 centimeter and 2.1 milli. So ayan, lagyan natin ng arrow para alam natin kung saan siya kinuha ang sukat. Ayan, sa taas. Ayan, diyan tayo kumuha ng sukat. Isa pa. Ayan. Yan yung itsura niya. Ayan. 7.1. Papuntang travel natin. Magkabilaan. 5.1 cm. 5.1 cm. So ngayon mga kabistak, i-copy paste lang din natin yan dito sa side ng cable tray. Yung travel natin, ganun din dito sa side ng cable tray. 7.1 ang sukat din. Ayan. Ikutin natin para kita yung numero. Ganun din, di makita. Ayan, 7.1 mga kabisdak. Oop. Okay. Ayan, hanggang dyan. Ayan. So, lagyan natin ng arrow kung saan siya kinuha. Sukat dyan. So, sukat nito is 7.1 cm. Dali. So, susunod, guguhitan na lang na rin natin tong kakatingin mga kabisdak. Yan sa may dulo-dulo na yan. Guguhitan natin yan para dyan tayo kakatingin din natin yan. Yan, yung guhit dito mga kabisdak, itutuwid lang natin yan papuntang taas ng cable tray. Kasi tatabasan din natin yung tawag nosing sa taas ng cable tray mga kabisdak. Gagatlaan natin yun para pag tupi natin mamaya hindi mahirap itupi. Kasi yung mga cable tray at trunking mga kabisdak, may mga nosing yan sa ibabaw ng cable tray. Minsan nakalabas yung nosing, minsan may cable tray at trunking na nasa loob yung yung nosing niya, pinaka ears niya na tinatawag. Ayan. Yan ang gagatlaan natin mga kabisdak. Hindi natin puputulin lahat yan. Diyan lang sa may taas, yung nosing niya. So dito banda mga kabisdak, maglagay, kakatingin natin ng paganyan, paanggil, para pag tagpo niya mamaya hindi siya sabit, hindi mahirap itupi. So ayan, pwede na nating kakatingin to. So ayan, unahin natin tong nosing niya. Kakatingin natin tong nosing niya. Yan, ganyan ang pag kakating mga kabistak sa pag nasa cable tray na. Yan, gagatlaan mo lang yan. Yan, dito sa kabila mga kabisdak, lang, kakatingin mo lang ng kahit ganyan. Kasi hindi naman sasabit yan. So dito naman sa kabila, dito tayo sa lagyan muna natin ng highlights kung saan natin kakatingin mga kabisdak. Kasi hindi natin kakatingin lahat yan. Dyan lang yan, saka dito sa bandang gitna.
Ayan, kakatingin na natin. Yung cutting natin mga kabisdak hanggang dyan lang. Huwag natin ididiretso. Ayan, sundan nyo lang mga kabisdak yung kung saan ko kinating. Ayan. Saka hanggang dyan lang din. Ayan, hanggang dyan lang din ang cutting natin. Tapos dito, kakatingin din natin to. Hanggang dyan lang din. Ayan, ayan yung itsura niya. Tapos kinating. Ayan. So ngayon mga kabistak, ilalapat na natin siya. Ayan, ayan yung kinating natin para pag ilapat na natin hindi siya sabit yung nosing niya. Ayan, subukan natin idikit mga kabisdak. Ayun. Ayusin muna natin yung karton mga kabisdak kasi itutupi muna natin ang ano. Yan. Para maayos yung lapat. Ayun, nadali mga kabisdak. Ganda tingnan. Lapat na lapat. Ayan. Okay. So, ngayon ididikit na natin mga kabisdak. Yan, yan yung itsura niya. Okay, ididikit na natin. So, mga kabisdak, pagka ano na sa totoong cable tray, i-drill natin yan kung walang butas. Tapos ilalagyan natin ng bolt and nut. So ngayon, ididikit na natin. Kuha lang tayo ng ano, ng stick glue. Meron namin stick glue dito mga kabistak. Yan. Ito mga kabisdak, madali lang itong gawin. Mga reducer lang, madali lang gawin to. So, i-comment nyo lang mga kabisdak yung gusto nyong gawin ko para gagawa tayo ng video kung anong request nyo. So ayan na mga kabisdak, na ano na natin, na padikit na natin. So ayan yung itsura nya. So ito mga kabisdak, hindi pa to ano, kakatingin pa natin yung ano na yan, yung na sumobra. Kakatingin natin yan para hindi sabit. Ayan, kakatingin natin para hindi sumabit pagka i-connect na natin sa kabilang cable tray. Ayan. Okay, tapos na tayo mga kabisdak. Yan yung right hand natin na reducer. Trunking or cable tray mga kabisdak, parehas lang ang formula ng ano natin pagsusukat. So, susukatin natin mga kabisdak kung totoong 5 cm ba yung ano natin, yung nagawa natin, yung reduce nya. Ayan. Kasi kanina 4.9 yun, di ba? Nung sinukat natin. Sukatin natin kung 5 cm ba sa paglapat na ng kabilang cable tray. Okay mga kabisdak, saktong 5 cm siya. Kasi may 0.1 milli ang side ng sukat ng side ng cable tray. Ayan, susukatin din natin ng ano natin. Ayan, may tin na
10 cm cable tray natin. So ayan na yung itsura niya. Finished product natin mga kabisdak. Actually gumawa na ako ng left hand na reducer mga kabisdak ito. Ayan. Ayan, gumawa na ako kanina. Actually hindi ko na pinakita kasi parehas lang naman ng formula niya. Ayan. Left hand reducer and right hand reducer. Ayan, yan yung palo niya. Yan yung itsura niyang dalawa na yan. So mga kabisdak, comment nyo lang below sa mga tanong nyo para masagot natin yan. Kung may request kayo, gawa natin ng gagawa ko ng video kung anong request yung gagawin ko. Tungkol lang yan sa pagpabricate ng cable tray at trunking mga kabisdak. Gagawin natin yan kung anong request nyo. So ayan yung itsura niya. Yan yung itsura ng dalawa niyan, left hand and right hand cable tray or trunking. So subscribe na mga kabisdak kung bago lang kayo sa aking channel. At saka click nyo na rin yung bell notification para ma-notify kayo sa sunod kong mga video.